Kahit sa kalapit na barangay lang sa San Jose Pili ay matyagang pumipila sa National Food Authority o NFA si Maricel. Sa katunayan, kagabi pa umano sila pumila sa labas ng NFA makabili lang ng murang bigas sa halagang 20 pesos per kilo. Ayon sa kanya, mas kinakailangan nilang pumila ng mas maaga at minsan gabi pa lamang para makasigurong makabili ng bigas. Ngunit kahit alas 7 pa siya ng gabi pumila, hindi pa rin umano sila nakaabot sa bilang ng cut-off na 250 benepisyaryo sa bawat araw, kaya hindi nito maiwasang maglabas ng sama ng loob. Hapon ma'am, nagpila kami dito ng 7 PM ng gabi para makahabol naman ako na mauna sa pila. Tapos yun nga, dito na kami natulog kanina ng mga kasamahan ko. Tapos pagdating ng madaling araw, yung biglang dumami yung tao. Tapos yung mga nahuli, sila ang nauna. Aminado naman ng NFA na may mga pagkakataong nagkakaroon ng mahabang pila o nais makabili ng BBM rice na gabi at maagang pumipila. Nakarating na rin sa kanila ang hinaing ng ilang kwalipikadong benepisyaryo kaya may mga hakbang na rin sila para masolusyonan ito. Ayon sa kanila, sapat pa ang supply, tuloy-tuloy ang bintahan at maayos ang pamamahagi nilang ipinapaabot sa kanilang mga benepisyaryo. Ilan sa mga solusyon ng ahensya ay ang pagpapalawak ng distribution schedule ng mas maaga mula alas 6 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Proactive measure ni NFA, nakipag-coordinate kami sa security services namin to deploy additional guard para dyan sa, particularly para dyan sa pila sa P20. And nag-request din tayo ng additional manpower para sa FTI para makapag-cater sila ng mas maraming beneficiaries in a day. Samantala, sa kabila ng dumaraming sektor na bumibili ng benteng bigas meron na sa ahensya, tiniyak nito na sapat ang supply ng bigas na ibinibenta sa naturang programa. So kung doon naman sa supply ng bigas, marami tayong supply ng bigas, masusustain natin to kasi dire-diretso yung billing ni National Food Authority. Once na dumating yung authority to withdraw from the central office, ini-distribute or ini-issue namin yun sa Food Terminal Incorporated. Na yun naman yung ini-issue nila sa mga beneficiaries. Patuloy naman ang paalala ng NFA sa publiko na sumunod sa itinakdang schedule at mga guidelines upang maiwasan ang abala sa pila. Nick De La Cruz, CSN.